Guys, good morning. Good morning sa inyo lang. Ready na naman ako for Landers for the second day. But I have to drop by first to Zoom before I go there. Okay, let's start our day with my vlog. Coach Bea, as usual, ang haba na naman po ng pila sa labas. Pipil na naman tayo at gigising na naman tayo ng maaga para maaga po na rin pangapasok at matapos ang ating business sa loob. Ganyan po talaga pag may sale dito sa Landers, lagi pong ganyan kahaba yung pila sa umaga. Pero madali rin naman po matapos yan pag nagpapasok na dire-diretso na po yan. Kaya tsaga-tsaga lang po muna para maka grab tayo ng ano grasya dun sa piso sale. I think every 6 months lang sila nag-ano, last September tapos ngayon March, so the 6 months. Kaya grab the opportunity, sayang din po yun. Here is the light insight going to the piso sale. Distribution. It's much more organized than compared before. Hey, artist sale over. Right over there. Ako si Baby Espiritu, namamalengke. Yung mga mayayaman dito namamalengke. Ang daming pagpipilian choices. Ang daming tao ngayon compare kagahapon. Ayan siya. White cheddar. US marble cream is 50% off for 179. US choco bandit cake is 50% for 179. Mura na po yan. Mga fruits, Fuji Apple, 50% off. Century, 50% off. Best flowers dito. 1,499 to. Mahal pala ng mga flowers. To 249 isa. Ito is 225 months. Ito maganda rin. Oh. 249. Tapos ito, 315. Chicken is 269. Roasted chicken is 288. Tapos, if you buy one piece of roasted chicken, Louisiana, Sgt. Pepper, and one piece of any variant of roasted chicken, except citrus and variant, get free bounty press meals in minutes marinated chicken. Wow. Nakita ko na dun. May bunch. Bibili lang muna kayo itong 269. I'm on my way right to pay in the cashier. Interior area of Landers. You can eat right over there or here in Doppio. Hello guys, this is my OOTD for today. Tapos na po akong shopping. Ayan po. I'm done with my shopping. To show my OOTD for today. Anong pharmacy? Nakatry na akong bumili rito. Tapos mayroon siya Federal Barbershop. Alimbawa, bumili kayo nito, tapos pwede kayo magpagupit dito. For free. Ayan, palabas na po ako. Ayan, yung mga card. Ang dami po sa membership. Lander, see you again tomorrow. So, parang dami pa rin namimili. Ayan sila. Hello guys, ito pala yung iniipon siya sa isang box. Ito yung sa first day, dalawang chicken, Vienna sausage, plus itong Pringles, tsaka yung bali dalawa siya. Tapos sa second day naman is itong potato thyme steak, dalawa rin po siya, ito siya, plus itong ganito, fish sale, bali 4-4-8 lang yung dalawa, diba? Pwede ka nang pang-stack. Food for stock, diba? Aside siyang binibili mo. Additional din po siya. Tapos eto yung isa. 2 for 100 net. Sobrang sarap niya na yan. Base joke. Ang daming sale. Sobrang daming sale. Kayo nang bahala magsasawa doon. Yan po yung pinaghirapan natin. Pumila. Eh, kumising na maaga. Okay lang yan, diba? Kasi pagdating ng tagutom, sabi nga pag may sinuksok, may madudukot. Kunting tsaga-tsaga lang. Diba? Mamaya pagdating nagkaroon ng tagutong, parang ganun rin naman yun, di ba? Masanay tayo na lagi tayong may
ano dyan, iniipon. Kasi minsan lang naman sila mag-sale. Bakit hindi tayo mag-tsatsaga? Kung gusto nyo talaga bumili ron, agahan nyo. O pumunta kayo ng hapon, maraming pa rin talagang chance sale. Itong piso sing, mauubos lang siya ng umaga. So, yun lang ang ano ko sa inyo. Pagkatapos nito, time to cook naman. Kasi meron pa ako naiwan doon sa inihaw. Imahimahin ko siya. Tapos talaga ko ni sibuyas, kamatis, ito torta ko siya with egg. Tara, patungan tayo sa kusina. Pala ba ako pumunta ng kusina, dumating na rin pala yung Forever Pills of Green at Nature, Forever Nature. Ito yung ginagamit ko. Again, no approved therapeutic claims. Ito yung para sa mga puto-puto ko. Ayan. Ito naman yung Forever Pills of Green. Pills of Green nakatulong sa akin para mamintain ko yung wala naman ho akong sakit sa ano, no, sa diabetes. Ano to maintain. Kumbaga, prevention is better than cure. Hindi tumaas sugar mo. Kasi meron siyang alfalfa, meron siyang young barley, and cayenne. Makakatulong po sa atin. Kaya nga tinawag na Forever Pills of Green. Dahil hindi mo nakakaanyo ng fresh. So, ito yung makakatulong sa atin, yung tinatawag na food supplement. Kakulangan kaya nga supplement sa food na kinakain natin. Nature Me naman, yan yung from the bed of the sea. Makukuha doon yung natural na mineral na kailangan ng ating katawan. Subo ko na huya, matagal ko nang ginagamit. Aside, meron din po kaming ano, tinatawag na para sa mga buto-buto doon sa office na para doon talaga. And ito naman yung Nature Me, matagal ko siyang ginagamit ever since 2001 pa. 180 tablets siya. Panalo na kayo dyan. Pills of Green, 80 tablets siya. Ayan. Kaya ano pa hinihintay natin? Oops, tara samahan nyo na ako magluto doon sa kusina. Dami ka pang dapat gawin. Tara na. Hello guys, ito pala yung luluto ko. Yung natira kong inihaw. Ayan. Hinimay-himay ko lang siya, tinanggal ko yung tinik. Tapos, alawang ko siya ng kamatis at limang perasong sibuyas. At syempre, yung egg para tawag dyan sa torta. Ayan. Ayan po. Tara, umpisa natin maghiwa ng sibuyas at kamatis. Syempre, babatihin natin ito. Dalawa lang gagamitin natin. So, ayan na po yung nakaredy na yung hinimay na isda, sibuyas, kamatis at ang binating itlog. Tara, luto na tayo. Ito po is ilagay po natin ang ating kawali. Non-stick po yung inlog. Ito yung ginagamit ko sa Israel. Bumili ako bago mo. So, ayan. Be sure na kung gagamit ito ordinary na tawag dyan, na kawali. Pag bagong hugas sila, patuyuin nyo muna yung tubig. Tapos, ilagay ko na yung mantika since tuyo na naman itong ano na to. Wok pan na to. Ayan na po siya. Hintayin lang po natin uminit yung matali lang siyang uminit ito. Uminit yung mantika. Ayan. Mainit na siya. Nararamdaman ko na. Okay. Mag-start na po tayo magluto. So, ayan po. Inuna ko na po ang white onion. Bali, 5 pieces na small onion. White onion. Ayan lang po natin. Ito yung ginagamit po para sa anong sa at sa salad. Matamis po kasi ito. Unlike sa sibuyas, bumbay. Masarap yung sa pansala. Hintayin lang natin siya mag-caramelize bago natin ilagay ang kamatis. Tsaka pala po, gumagamit kayo dito sa mga ano, non-stick. Ito gagamitin yung mga wooden kasi nasisira yung ano niya pag gumagamit kayo ng mga stainless. O kaya yung ordinary sandok. Tignan natin siya bago ilagay ang ating kamatis. Po, nilagay ko na ang kamatis. Haluin lang siya. Hintayin lang natin siya. Malito. Bago ilagay yung hinimay na hinihaw na isda. Pwede nyo naman i-recycle yung mga niluluto nyo. Ganun nga. Hindi mo naubos. I-recycle mo. But be sure you check it out kung nalutong mabuti yung mga naiiwan nyo, ha? Kasi minsan yung iba nagpiprito, medyo mahilaw-hilaw pa, hindi pinetsyo. O kaya yung isda hindi naiho ng gusto, hindi naprito ng gusto. Kakaroon kayo ng food poison sa ganun. Tapos hindi nilalagay sa ref.
Hinog na hinog naman siya, kaya madali siya maano. Isa-isa lang. Pwede nang ilagay yung ayoko kasi masyadong lutong-luto yung kamatis. Kasi di ba yung iba pag nag-ano nag tawag yung torta halos balat talang makikita mo. Ako hindi. Lalagay ko na ang yung hinimay na tineri at tineri. Ito inihaw na iska. Ayan na po. Nailagay ko na ang hinimay na iska. Isa-isa lang. Kasi na natin. Tawa na sa agad. Tignan natin siya. Mag-isa ng ito. Ay, manit ng ito at naigit po para actually, inihaw ko. Ano siya? Minarinate ko rin siya sa bawang, paminta, tsaka suka. To make it sure na yung kung ano mameron doon sa isda. Pag na-marinate ko, mamamatay siya. Ano, parang hindi na siya ganong fresh. Hindi naman galing sa fresh na dagat yung mga nabibili rito sa ano ito, sa lugar namin. Ang lahat sa nabutat, fresh talaga yun. O kaya sa may mga probinsya, kaya pwede nang ilagay yung ano, white white yan. Lalagyan na natin ng itlog. Bango. Ayan guys, nilagay ko na yung itlog. Halo-haloin lang. Iba pwede nyo naman ganyan lang hanggang sa magbuo-buo siya. Iba naman halo ka agad. Kung gusto nyo magbuo-buo, hindi nyo lang siya ganyan. Na-fried siya. Ang sarap nito. Nilagyan ko na pala siya ng asin. May natira pang konting-konting pati siya konting-konting asin. Kaya mayroon mag-add ng paminta. So hindi na ako nag-add ng paminta kasi nga may timpla na yung isda. Yung iba naman naglalagay sila ng pampalasa talaga. Ang konting-konti lang yan. Ang sarap. Ang bango. Wait lang natin maluto. Guys, this is my simple presentation. Ayan na po yung ano, yung tortang itlog with isda, leftover na isda yung inihaw ko. Marinated po yung tapos ayan na po siya. Kaya kasi akong pipino, kasi tomato na nilagay ko. At syempre, meron akong kalamansi. Alam niyo ba yung itlog? Kahit yung sunny side up or yung ano, pag pinatakan nyo ng kalamansi, sumasarap ang lasa. Try nyo po. Ayan. Kain po tayo. Tikman ko na siya, sobrang sarap. Kain tayo. And have a good day. This is my vlog for today. And have a blessed day to all of you. Bye, good night, and sa susunod ulit for my another vlog. Don't forget to click like and subscribe my Facebook page, my personal account, and of course my YouTube channel. Salamat po.